Usapang kababalagan sa sakyan Nung araw nung nasa college ako, at age of 17, nagtadrive na ako. Lagi ko sinusundo yung mother ko sa uh, Makati. Meron kaming kantin doon na mother ko ang nagmamanage. So, lagi ko siyang sinusundo. 5.30 uh, pa lang kasi last subject ko is uh, 5.45 ng hapon ang tapos. Pero around 5 p.m., kinakabahan na ako. Sabi ko, parang hindi normal itong nararamdaman ko. Mga may sakit ako sa puso. So, sumakaya ako ng kotse. I-start ko yung kotse ko nung araw, eh, yung pangalawang bigay ng lola ko sa... Lola at lolo ko sa father side, yung Isuzu na 2 door di gasolina. Yun lang ang lumabas na di gasolina ng Isuzu sa pagkakaalam ko yung kanilang sports car na two door so nung pagsakay ko ng sakyan basta nakarating na ako rin sa kantin ng mother ko sa Makati kinakabahan pa rin ako sabi ko ma kinakabahan ako simula pa lang sa si school sa FEU ako nun ang nangyari mga 11 pa lang ng gabi, na nagsara na kami eh nung araw yung ABC building sa Guadalupe pag alas 11:30 na alas 11 patay na elevator so third floor kami bago kami maglakad sabi ko kay mother ma pag hinold up tayo okay lang bigyan na yung kinita eh Sobrang kaba pa rin yung pakarabdab ko. So, naglakad na kami pababa ng uh, hagdanan. Kasi sa basement ang parking. Yung ABC building. Eh, nakaparada ako ng nakaharap sa simento. Awa ng Diyos, walang mold up sa amin. Pagsakay ko dun sa kotse, lalong bumilis yung heartbeat ko. Sabi ko, mama, talagang nakakabahan ako. Eh, nung time na yun, sa Pasig kami umuwi. Sa Pasig, dapat sa crossing ka Eh, anong nangyari? Nung pagbaba ako lalong bumilis yung kaba. Edsa na ako. Nung bago dumating sa crossing, ayawang ko bakit dapat kumanan ako sa pioneer or sa ibabaw ako ng crossing. Doon ako napadaan sa ilalim. Alam nyo ba, nung pagdaan na pagdaan ko sa ilalim, sa underpass, madilim doon eh. Biglang may yumakap sa akin. Dito. Dalawang malaking kamay, puro balahibo. Imagine niyo, dalawang doble nitong laki ng kamay ko ang yumakap sa akin. So napaganoon ako. Eh sabi ko, "Ma, may yumakap sa akin." Ngumdam ko. Sabi ng mother ko, "Murahin mo." Yo, oh, minura ko naman. Matakot, sabi. Ang ako. First time yun. So, kumanan ako ng Ortigas. At kumanan ako ng Meralco Avenue. Pagdating doon, nung araw, may gasoline station doon eh. Hanggang ngayon. Yung may flyover doon. May pagkwentuhan ako sa gasoline boy, sabi ko. Oh, um, Magkano yung gulong dyan? Hindi, paalis ka ba ako? Papultang. Kaya sinasabay ko yung mother ko kasi lagi akong pinapupultang ni mother nun eh <laughs> nung paanda ko na yung kotse eh, start ko start ko at nung paabante na ako nung ikakanang kong ganyan ba nagdire-diretso tong manibela nawalan ng control alam nyo ba yung cross joint ng manibela dun sa ilalim ba nasira isa yun sa sign sign na kaya ako kinakabahan na maaksidente pala kami ay time na yun, pwede na kaming mamatay. Dahil kung dumaan kami ron sa may pioneer, uh, or crossing ibabaw, tapos mag a ako, kaya show boulevard pababa yun, at nawala ng giya yun, dire-diretso kaming mamamatay, tatao ba, ng control to eh. Edad ko pa noon, 17, 18 anos. So, isa yun. Isa po yun sa na-experience ko sa loob ng kotse na merong yumakap sa akin dalawang kamay na puro balahibo so iniwan ko iniwan ko sa akin sa gasoline station so nakisuyo ako roon sa chewing ko para puntahan so nagdala siya ng mekaniko para ayusin and then after maayos yung sasakyan kasi doon ako nag-aral talaga magmaneho nung araw sa so, isuso na yun ibinenta ko yung sasakyan pinaskil ko eh nung araw kasi uh, nabenta ko pa siya ng mahal gusto kong magpalit ng mas bago at uh, kinausap ko yung lolo ko sabi ko, gusto ko ng ganitong modelo. Kaya lang sikat nung araw eh, box type Sabi niya, sige, benta mo. Mabilis kong naibenta. Nagpaskil lang ako dun sa restaurant. May bumili sa akin. Uh, babae. So, in short, pinagtapat ko sa kanya na nasira yung cross joint. Pero hindi ko na po nakwento yung, yung may umakap sa akin pinagtapat ko lang yung yung diferensya at kung ano yung naging diferensya kaya ngayon kung, kung, nanonood ka uh, dati sinisilip ko pa yung kotse sa kanya dun sa Bliss eh sa Makati dahil uh, yun ang unang kotse na napag-aralan yun yung unang auto na pinagmaneho ko na minaneho ko so pinwento ko yun sa grandfather ko sa father side na ganoon nga na nawalan ako ng giya at may umakap sa akin na siya although alam kong naniniwala siya sa ganoon pero syempre ayaw niyang matakot ako nung dahil batang bata ako noon 17 ako noon o 18 tapos tinanong ko kung saan galing yung kotse E eh, nabili niya kasi yon sa dating pulis. So nung inimbestigahan ng lolo ko, e eh, marami palang isinakay dun. Eh, alam nyo na, kaya sa pagbili po ng second hand na kotse, alamin nyo po yung history. Alamin nyo po yung background kung saan po ginamit at kung kanino po ginamit hindi lang po yung papeles o yung kondisyon ng sasakyan alamin nyo po yung history dahil mahirap pong bumili ng sasakyan na yung may kababalaghan na pwede nyo ikamatay dahil uh, yun ang isa po sa experience ko sa sasakyan na yun kaya may waga sa mga wala pa pong nakaka-experience ng gano'n at sa mga naka-experience na po pwede po kayong mag-comment at uh, magsabi ng inyong istorya uh, sa mga naging sasakyan ninyo abangan nyo po yung iba pong experience ko sa mga sasakyan na nahawakan ko po na mayroong mga kababalagan thank you